guys na naman siya. See, honey. Sucks na kami. Okay. Alright. See ya. Is Kuya ready? Is Kuya ready? Yeah, he's downstairs. Alright. See you. Enjoy. Love you. Bye. Good morning. Good afternoon na. 12 o'clock na, guys. Kanina pa kami gising, pero nakapag-sleep in kami until 9:30, no? Yeah, 9:30. And nakaligo na ako. Okay na, guys. And ininit ko lang yung ano yun, yung tira namin na kinamatisan, yun ang lunch namin. And baka umalis. Nagasan ko na yan. Baka umalis din kami. And kanina, umalis na pala sila dyan kanina maaga. 8 o'clock. Nanood sila ng golf. Yung professional mga golfer talaga. Kasama si Kuya, si Dan. Si Sak dapat kasama pero ayaw ni Sak kasi may laro yung team niya sa footy. So gusto niya manood. Kaya pinili ni Sak na maiwan dito. Tapos kami kakain ng lunch. Yung lunch namin. Dami nga eh. So kain na kami. Ayan na. And yung tira namin kahapon. Ayan. Ininit ni Sisi. Si Sak maya-maya. Yung dalawang girls nasa tas naglalaro. Mamaya na lang kumain naman sila ng ano. Oh, kumain sila ng ano bang kinain ng mga bata? Nag-cheese toast si Sisi. Okay pa naman sila. Blur. Ayan na. What's wrong, baby? Come inside. Come inside. I'll feed you. What happened? What do you Okay, want? come on, let's eat rice. Sa, come on, let's eat Chona, sit rice. here. Sit here. Ayan na. I'll feed you, Bumaba na I'll feed sila. Dito na ang lahat. Yes, baby. Okay. Akala mo may ano mo na yun. Kaya nga, akala ko may enjoy ko ang aking subo. Lagi talagang pinatayong. Narinig mo? Masarap na sa mo. Here, sit down here. Do you wanna eat? Okay. Tingnan mo, sus yung usok ng ating rice. Very hot ba? Ang cute ni Arlo doon. Kaya nga, seryoso siya. Ang cute. Yung sasakyan pala ni Ayla. Yung photo niya. Ano siya? Nakabihis na pa rin siya. Yung milk! There's your milk! Yung milk niya tubig eh. Sus, pasubok na sana ako. Ito namang isa, dumating man agad. And that is your milk? Do you wanna sit here? Okay, sit here. Yeah, okay, baby. Gusto to ni Holly. Partner naman siya. Ano? Madilim. What do you want, baby? Ay, nakalawag. Ayan, mas malinaw dito mga sis. What do you want? You don't want it? Okay. I'm not getting you this, okay? Oh, blue? Blue? Yung pasubo na. Tapos biglang dating. It's hot pa baba. Wait lang. Ay, hindi ka lang talaga cute. Hot! Oh. Ayan, yan. Blow. Blow many times. Okay, sit down, babe. I'll put all your animals here, okay? So you can sit there. And Mama can eat. Alright, baby? Okay, ate. Oh, I know. Here, baby. Okay, sit down. No, it's not hot now. I'm low. It's okay. It's 오늘의 날씨 일기예보는 맑음 햇살 밝은 오후 무작정 어딘가 향하는 발걸음 너와 자주 걷던 거리 어쩌면 너무 익숙해져 버린 습관과 같던 매일 너랑 기억에 갇혀 살아 Sinusubukan ko na rin pala si Sak. Makain rin siya ng yung tira naming spring rolls. 시비가 내려 두 뼘 위로 이렇게 맑은데 차라리 빗물이라고 불러대면 마음 편할 텐데 Alis pala kami guys. Punta kami ng IKEA. And sobrang init ngayon. Safe siya. Dito kayo sa taas, si Arlo andyan, oh. Yan si Arlo. Kanina naka-ano ako, Guys, Yung what sa- should I do? yung suit ko kanina is, oh, it's alright, baba. Yung suit ko kanina ay naka-ano sana ako.
Kanina naka-t-shirt ako, tapos nagpalit ako for workout. Yung saan susuotin ko, magdi-dinner pala kami. Kaya nagpalit na naman ulit ako. Ayan. You gonna wear shoes out there or just thongs? Ito, sa aking, live selling na top. Yeah. Tapos, ito ngayon ko lang to sinuot. Mommy, can I just wear thongs? Yes, Baba, because it's hot. Yeah. Oo, huwag tayo magsapatos. With socks and shoes. Yeah. Mag-chinelos lang kayo kasi mainit. Tas yan. Jeans. Saan nga natin ito nabili, sis? The Cuba Kids. Yeah, the Cuba Kids. Yan. Ay, hindi. Sa mom ako, di ba? Kasi nga malaki ako that time. 34, 36. Pero hindi kids yun? Hindi ata. Yung iba, kids. Oo. Regular sa mga mami to, guys. Very high waist siya, oh. Yeah. Yan. Ano ka? Tinanggal niya. Size 6 ako sa mami. Yeah. Ay, pero ano siya, no? Size 6 ba? Yeah, Pero size malaki. 6. Oh, boyfriend jean. Oh, boyfriend jean. Boyfriend jean, sana yan guys, naging skin. Yan ang mga friendship. Mga friendship. Nagbigay Dapat kasi baggy look. naging skinnies. May nakuha ako sa kanya swimsuit. Sa bagay yan sa'yo, Manay. Kasi medyo malapad yan. Kasi malapad na kasi talaga ako, guys. Inaamin ko naman yan, guys. Kaya, watch out kayo pag ako nag-diet ulit. Char! Oo, magiging kids na ako. Skinny jeans dapat to, pero lumaki ng legs ko ang puso. Naging ano na siya. Oo, boyfriend jeans dapat to, guys. Naging skinny na sa akin. Ang ganda ng weather, no? Init, no? Init. Init. Tapos si Oli nasa kot na. Papunta na si Mercy. Punta na nga. Papunta na. Hoy, tara mga kids. Let's go. You can bring your iPad. Come on. Come on, ate. Let's go. Dali natin ng tubig, B, kasi ang init. Lagyan ko tong tubig. Kay Ayla ba? Oo. Open. Isa lang? Sure ka? Ang init? Isa na. Sige, pero dalhin ko na to sa baba. Anong puno na yun? Ay, ito. Okay, alis na tayo. Sinakay na ni Race yung mga bata sa car. Come on, Sak. We're going. Come on. And may dinownload akong app. That's what kind of app did I download, Sak, for you to watch the foodie? KO. So, dinownload ko kasi yung, kaya nga nagpaiwan si Sak dito para manood siya ng foodie. Yeah, alis kami. Kaya dinownload ko para makapanood siya sa phone. Ha? You know your shades, Baba? It's in my bag. Tita Mercy here. Hi, Mercy. Hindi na ba kayo? Oo. Ikaw na? Ha? Una ka? Sunod ako sa'yo. Dito si Ate Holly kasi wala si Harley. Oh, come on, Ate. Hi, Baba. Alright. Okay, see you, Ate. See ya. Kiss. Ano? Bye-bye. See ya. Ano kailangan? Palis na kami. Nandun na si Holly kay Auntie Mers, kay Tita Mers niya. 40 minutes pala from here to IKEA. So, nakasantay kay Mers. And si Zach, ayan. Puti na. Nanonood na siya. Yan yung ano yan? Dinownload kong app niya para makapanood talaga siya. Para hindi siya mainis sa akin. Kasi nga, hindi siya sumama sa golf. Mga professional yun, ha? Pero hindi niya pinanood. Mas gusto niyang panoorin ang kanyang team. Kalapan pala si Tito Dan natin. Kalaban yung Tito Dan? Isi, Panalo kami. Port Power. Port Power, kuya? Zach? Pero si Tito Dan nandun sa golf. At kung walang golf, kayo ni Tito Dan, pwede kayong manood sa, oval. Pwede silang dalawa. Kasi si Saki nayaya niya ako ni manood daw kami sa oval. Hindi naman. Wala naman kaming ticket. Sino maghahatid sa amin? Hindi yung best friend ni Dan. Buong pamilya ng best friend. Nanood ngayon? Yung sa Telenden na Lapit na kami. Ayan na yung IKEA. Malayo-layo talaga siya. May pa sa city. May mga close road. Kasi may race daw. May race na naman. So, sinara ang mga pinto, mga daanan. So, ang layo ng mga inukutan namin. Ayun na tayo. Arrived. Tulog si Oilos. Tulog ang mga bata except kay Kuya Sak. Si Kuya Sak, medyo mainit ang ulo. Natatalo ang team.
Huwag mo ito. Oo nga, matatalo. Ano bang ano, kagrupo. Hindi ka nag-i-English kasi ang naririnig namin ang hininga niya. Ang lalim. Tapos ang likot-likot niya sa likod. Dito na kami sa food court ng IKEA. Ayan si Ayla. Okay. Si Ate Holly nag-ano. Nandun si Riker. Eto kay Riker itong prom. Kay Arlo. Si Arlo kasi umiyak kaya kinagamunan ni Sisi. You want? No. You want water? How about you, Holly? What do you want? Water? Mag-water ka? Yeah, water. Okay. Just, okay, lime naman yun. Ito regular. Yan, lime kasi may flavor yung iba. Ito na lang. Mag-carrot cake tayo. Kumain na kasi kami ni Sisi, diba? So mag-dessert ako. Si Holly gusto niya meat. Oh! Grabe naman siya, makaslide. Meat bo, awag yan. Ito. Ito na yung order natin. Yeah, may nuggets and chips. Yes, and meron tayo yung ano, meatballs and carrot cake. Yun. Si Sak ayaw kumain. More? Ito gusto niya yung jelly. Ano yung Halos na may nakapakit ko. Anong sauce? Hyundai. Hyundai. Nice, Baba? Sarap nga. Gusto niya, ayaw ko na patikin ka. Oo, sige. Finish the meat crunchy. Buyag-buyag dong. Kaya sa beans, Yeah. Peas pala, peas. Oo. Kaya sa peas, ano? Ano? Peas. Pati ba tubig naman, ini-smell mo? Ayaw niya yung Ayaw. Ayaw niyong amoy. May pagkaaso to eh. Isa? Ay, ako nito. Ay, ano? Ang bebe mo dito man ay. Ha? Oo, tingin ako taka ano, yung ziplock. Gusto ko ziplock nila. Sayang naman yung dong. Ano yun? Malaki mga git lang. Oh, may small, medium, may madaming sizes. Okay, feed down. I love it. Okay na. Okay na siya na raw mag-feed. Oh, bless you. Bless you, ate. Kailan ko makain din ano. Gusto niya. Malamig kasi. Lunch na kasi kami. Oo. Tapos na yung mga batang kumain and binalot ko yung chips para pang-offer natin mamaya sa mga bata. Tapos naglagay rin ako ng cheese. Nino ni Ayla. Ayun si Ayla. Pinasok daw ni Ayla lahat ng upuan dyan sa mushroom. Yan. Masarap yung ano nila, carrot cake. Si Holly na yung nasa prom. Yung tatlong bata nasa nasa IKEA cart. Andun sila oh. Inaaliw nila ng mga animals kasi nag-iiyakan. Si Sak, hindi siya masaya kasi yung kanyang team ay natatalo. Nananalo yung kay Tito Dan. Come on, Sak. What quarters now? Fourth? Okay. Kuha ko nito. Meron ako ditong bag. Meron tayong bag dito. Wait lang. Are you right, Zach? For cheese platter. Pag may party. Oo, pang smoothie. Okay lang anak ko dyan? Ay! So, kuha din ako ng steak knives. Kasi yung sa amin ay, ano ba yun? Kulang-kulang na ba? Ano yan? Steak knives. Kuha ko nitong tray. Yung mga ziplock. Hindi ko nahanap yung ziplock. Palabas na to. And tumawag. Alam, parang ako nakakubad. Tumawag si... Vlog pa mo. Tumawag si Dan. Pipick upin daw nila si Sak. Kasi malapit lang daw sila dito. 5 minutes. So ilalabas namin si Sak. Si Arlo happy siya dito sa cart. Sak. Ayan. Come on, me. Go. See ya. Ayan na, pipick upin na siya. Kausap na ni Resident. Go, Sak. Nakita ko na yung car eh.
Go, go, go. Go, Sak. Here, Sak. Sak. There. Sak. Sorry. Natid na natin si Sak. Nasaan yung siplak? Okay. Kuha lang tayong siplak si... Oo, si Sak nandun na. Ha, kasakay na si Sak dun sa daddy niya. Ayan. Kuha tayo ng siplak kasi paubos na yung mga siplaks. Dati red. Ngayon iba ng kulay. Mag-self-checkout tayo. After ni Mers. Okay na? Mag-start na. Kung tapos ka na, Mers? Yes. I'm gonna have to check out now. Oh, si Holly din na eh. Wait, baby, no, baby. Okay. Ready na. Ay, wow. Eksakto, 100 lang. Yeah? Oh, eksakto talaga. Chinese? Ay, sorry, Papa. Alright, let's go, let's go. Okay, we're going, we're done. Nakauwi na pala kami, guys, kanina pa. Nabiha. Oh, Isaki, stop. Nakapag-bath na siya. Dad, I forgot jumper. Come on! You look so pretty! Magdi-dinner kami. Naka-jacket na kasi malamig na, guys. Siya na talaga nakahangin. Okay, in the car. Ma'am. Ang dalawa. Okay. Yeah, okay. Come on, baby. Kumuha ako ng melon na. 25 minutes daw ang drive papunta doon sa kakainan namin. Sa mag-dessert na ako. Ayan si Jan. Nilalagay niya pa si Ayla doon sa car seat niya. Ayan ako, gamit ko ulit yung ating coat. Maganda tong coat, guys. Very light. Tapos iba yung ano niya, iba yung fabric niya. Parang para siyang rubber na. Basta kakaiba. It's 15 Ks. It's like from the Mount to Big W. 15 Ks daw. No. Okay. So we can get Who's turned the free. lights on? Na. Okay, there's a toy guy. Leave it there. Let's Leave it go. there. Those doors are big. Look, Jack. What is Alright. that, Mom? I don't like that. You don't like it? I like it. Mom, I want some. That's my favorite. Bite, please. Because you're gonna eat tea. Mom, that's rock melon. Dito na kami, guys. Si Arlo umiiyak kasi na-disturb naman kayong pagtulog siguro dyan. Lalaro sila ng ano, oh. Are we, Mom? Go, Baba. Go, Kuya Sak. Go, Ayla. Oh no, dog. Okay, go. Go. Hindi ka linalamig daw, Ayla? Okay, come on, Ayla. We're gonna cross, okay? Yeah. Yeah, got flowers. Okay, baby, wait. Alright. We're gonna cross. Wait, baby, go. We're gonna cross. Andun tayo kakain, guys. Sa Lone Star. Lone Star. Ayan. Tatawid tayo. Crossing now, Baba. Okay. Oh, yeah. That way. Ayan, Lone Star. Ay, ang bango. Ang bango-bango. Okay, go in, Baba.
Kami. Kaya nakahanap kami agad ng party. Buti nga nandiyan kayo. Dito na kayo guys, may pa-flower si Johnny Boy. Pinik niyo, saan niyo ito pinik? Dun sa nadaanan natin. Ayan, tinawag niya ako. Ang sweet naman. Kala ko bakit may bulaklak pa niya. Si John. Sa menu lang ang salas. Extra sweet siya today. Extra sweet si Johnny Boy. What's Dan having? I've ordered for him already. What? Honolulu heaven. Wait, kasi I ordered for you. I ordered for you. Dan is having Honolulu heaven. What's that? That sounds really good. Chicken? Chicken, no? Libre yung kids. Libre yung kids dito, guys. So, in-orderan namin yung pati yung 1-year-old na wala pang ipin. In-orderan ni, ni nurse, baby buffet. What did you order? Yung walang ipin, in-orderan? Ha? Wala. Ewan ko ngayong araw. Pasta. Kasi si Kuya mahilig sa pasta. Teka, bigyan ko naman siya. Pasta na rin. Kasi wala naman na iba. Kasi lalaki ng serving, di ba? Lalaki kasi yung serving. Hindi siya libre. Sabi diba, libre sa akala ko unlimited. Bakit iba ba ito? Iba dito? Nagkagala pa namin. Yeah, one here, thanks. Thank you. And one. Rose, you have a little more? Yeah, I've got one. Thank you. Ito na yung drinks natin. Franchise to? Mom, you gonna take meat here? Look, to the bottom. Yeah. Sarap? Pwede ka franchise sa so dun sa Gilid libre yan. I don't know. Yeah. How many years? 3 points. Hanggang 13 lang yung promo. Hoy. Hanggang 13 ano? So saan ka kayo meet kukuha? Sa iba? Yeah, outside and all. Pero hindi libre ang kids. Gusto ko sila dito kasi kapag gusto natin mag-dessert. Andiyan na. Gusto niyo lisat sa churros. Mag-churros siguro kami, hindi pa sure. Depende kung ano. Ano natin sa kanina? Sa kanina. Sa ganang word. Ano nga lang ito? What? It was Alas 12? Wala sila ka. Hindi ko alam kung bakit wala sila. Si Christina? Wala sikat ngayon. See the schools in the Haggard. You know why Dan chose here? Why? Because there's lots of good dessert places. Okay. Yung mga bata pala doon, si Ayla sa pinakadulo, naglalaro sila ng sticker, and umorder si Jan ng lemonade, babe. Lemonade? Yeah, lemonade. Vodka and lemonade. Vodka and lemonade. Hindi, lemonade lang for the kids. This is yours. Ay, ayan na sa'yo, babe. Ay, maganda ang kids. Yes, baby back with. Thank you. Ito na yung food natin. Ayan, free to guys. Baby, tawag ng kids meal na rin. Monitor niya. Asa na. Honolulu heaven. I've got a calamari. Ang dami ko. Ang dami ko. Ano yan? I've got a calamari. Ang dami ko sa pineapple. Sa pineapple. Thanks. Thank you. Kumakain na ng libre. Hindi, joke pa yan. Kain tayo, guys. May ano ba dyan? May fork? May fork ba dyan? Eto. Eto na, guys. Ano tayo dyan? Steak. Steak tayo dyan, boy. Hashtag yung kanya. Maliit, ba? Small? That's 300. Yeah, it's small. Gaya mo yung biscuit laman na. Masarap. Ha? Yeah.
Decent place. Ayan yung pasta niya. Yan ang pasta sa kids. Wala ka siya kumain. Oo. Tapos na si Kuya, si Sak hindi na ubos o kakainin ni Kuya. Tapos, gusto niya rin to. Tirahan ko raw siya. Naubos na ni Kuya yung spaghetti ni Sak. Ito naman siya. Kuya talagang malakas kumain. Sobrang sarap. Naubos ko guys. Pero sila Kuya tsaka si Sak, kumain din sila. Nagustuhan din nila. Tapos na kami kumain. Mag-dessert naman tayo guys. So, walking lang tayo dito sa city. Walking. Ay, oh, hindi na. Come on. Tara na. Wala namang tanong. Good for you. Yes, Daddy gave that to me. Tell me that you have to hold my. Yan palang OOTD ni Holly, oh. Look at me. Yeah. So, dito tayo sa St. Louis. And yung mga bata, itong gusto nila, churros fondo for 2. Ayan. And si Kuya, crepe. Yeah, strawberry crepe. Where is it? Si kami ni Jan, eto, waffle. Order na tayo guys. So, dito yung mga boys, dito yung girls. Parang naamoy ko kanal. Oo. And the St. Louis one there. Here. This one? The St. Louis one. St. Louis. Okay. You take this one? Yes, please. Ito na yung St. Louis na fondo. Yeah, just wait. This is yours. This is Tita Mer's. Okay, start now. It's alright because you have other stuff. Kain. Meron ka ba kayo hintay? Oo. Para kay Crepe. Tapos ano. Yeah, it's alright. Ha? Sige, kain lang kayo dyan, sis. Ano sa'yo? Hot chocolate. Yan kay Mers. pati yung hawakan may chocolate. Kaya nga, eto, oh. Yung St. Louis na ano, na fondo, mayroong ano, waffle. Yung sa'yo wala, no? Ano lang talaga, fruity. Oo. Kasi si Isak, gustong-gusto niya yung churros. Ayan, dito kami sa Pinchip. Kami. May waffle si Ron. Tinaran tayo ni Johnny Boy. Ano na yung na... Ang dami na naming dessert. Saan yung hot chocolate? Yan sa'yo? Oo, white chocolate. Sarap to. Sabi ko kay Dan Milk yung Ang daming chocolate. Oh. Fairness, mas yung mahilig sa chocolate. Mas parang yung sarap ng chocolate ice cream. Takwang strawberry. Kuha ka ba? Napaka-chocolate, no? Sabi nga ni Jan, saan daw kinuha ko vanilla? Sabi ko, akala ko gusto mo chocolate. Yung masarap. Pero the best yung ice cream nilang flavor. Ito, hindi ko daro ko busy, oh. Ang daming tao. Kuya! Kuya! Ha? Sorry ko pa. Binigyan siya ni Kuya Sak ng flower. Oh. Malaki ng flower. Uwi na tayo guys. And si Sak, ayan sa likod ni... Ay, si Sak. Si Oli nandun sa likod ni Kuya Sak. Uwi, ano na? 9:45. 9:45. Tatawid tayo. Let's go. My son asleep? No. Still not asleep. Will you fall asleep in the car on the way home? Hopefully. Better. Trouble is, it's not a long drive, right? Yeah. Binaba na ni Sak si Holly. Pero malayo-layo niya rin kinaga si Holly. Piggyback ba? Ayan, pauwi na lang kami. Ayan pa sila. Okay, I'm watching, baby. Yes, I'm watching. Ayan si Arlo din nalagay na. So, Sige, do it, Ayla. go Baba. 1, 2, 3.
Go! Kaya nga. Sino si Arlo? Ito man si Arlo. Come on, let's go. Let's go. Let's go. Okay, clear. Come on. See you, Dai. Dito na kayo sa bahay. So windy dito, guys. Ayun si Holly tulog tapos si Kuya. Kuya, ginising na ni John. Si Holly tulog din. Oh, yeah. Let me see. Let me see. Is it your name or your foot? No, nothing. It's nothing. Oh, okay, come. Come to mommy now. Pit agad yung kay Tito John. Si Sak pala, guys. Siya kasi ko natulog na. And si Sak, di ba? Naalala yung si Sak, si John, tsaka si Kuya umalis kahapon. Pinunta nila si Hunter kasi yung team ni Sak na West Coast, nandoon ko saan nag-practice si Hunter. Tapos mayroong mga pictures si Sak ng mga team ng West Coast. Insert ko na lang. Tapos mayroong yung damit ni Sak, may mga autograph. I-insert ko yun. Sisi, nag-iinit ng tubig, maglalaksative kami. Okay na? Okay na. Ayan. Kasi dami namin nakain. Magpagano kami, mag-laxative. Kung kayo nag-i-emojum, kami hindi. Kailang, ito sa akin. Thank you. Mas makulay yung sa'yo. Oo, kasi baka hindi pa na ano. Ayun na, Ayan na. oh my gosh. Sus, ang itim. Ang itim. Diba? Hoy, tingnan mo. Mas maitim sa akin. Ayan. Alams na. Oh, dito na naman si Zach. Ate Jers. Akala ko matutulog na sila ni Kuya. Guys, yun na yung vlog natin. Anong oras na ba? Yung aking ano. 11:80 na guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good night, everyone. Good night. Oh, good night. Good night, guys. See you tomorrow. See you tomorrow. Oh, pagod na yun. Good night, guys. Guys, yun na yung vlog natin. Anong oras na ba? Yung aking ano. 11:80 na guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good night, everyone. Good night. Oh, good night. Good night, guys. See you tomorrow. See you tomorrow. Oh, pagod na yun. Good night, guys. Because I think